Pag punta ko ng CR, nag-text ako kay mama na tumawag ng pulis. Hindi totoong mamayang gabi pa ako uuwi. Malapit na sila mama. Pero ayaw kong mabisto na walang nagagawa. Sinabi ko na magmadali. Sinabi niya kung bakit. Pero ang sabi ko ay may hindi nangyayaring maganda. Tumawag ito at sinagot ko. Anong nangyayari? Nasaan ka? Bakit? Nag-aalalang tanong nito. Pumulong ako at sumagot. Ma, may masamang bagay ang papa ni Klein. Kailangan namin ng pulis. Ang sagot ko. Pero narinig ko na ang kalabog ng pinto. Bilisan mo. May pag-uusapan tayo. Sabi niya sa may pinto. Ma, baka bilisan mo, please. Kailangan namin. Nanginginig na ako. Ano ba? Bilisan mo, sabi. Muling sabi niya. Kaya wala akong nagawa kundi patayin ang tawag at mag-ayos. Sorry, Tito. Natagalan ako. Sumakit kasi ang tiyan ko. Tiningnan niya ako at nginitian. Nilapitan niya ako. Hinaplos ang braso ko. Ang ganda mo parang bata. Mabuti ka't matangkad. Sabi niya at inamoy ako. Hinatak akong bigla ni Kenneth at inilagay sa likod niya. Narinig ko rin ang iyak ni Klein na kumapit agad sa akin. Huwag pa! Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko kapag pati siya gagalawin mo. Galit na sabi ni Kenneth. Nagpipigil. Bakit? Ano ba yan? Tanong nito. Magiging asawa ko at hindi na ako magdadalawang isip na labanan ka. Sagot ni Kenneth. Klein, lumapit ka. Mag-uusap tayo. Sabi nito at hinila papalapit sa kanya. Huli na at hindi na siya nahatak ni Kenneth. Hinalikan niya si Klein sa harapan namin. Umalis sa tabi ko si Kenneth at naglakas loob na suntukin ang sariling ama na pinagsasamantalahan sa harapan namin ang sarili niyang kapatid. Wala kang kwenta. Ang tagal namin nagtiyaga sa'yo. Ano bang kasalanan namin sa'yo? Bakit mo ginagawa sa amin to? Bakit binababoy mo kami? Anak mo kami. Sigaw niya habang yakap-yakap si Klein na pumunta sa tabi ko. Hindi ko kayo anak. Nirape ko ang mama niyo para mapunta siya sa akin at iwanan siya ng asawa niya. Pero isinama kayo. Sigaw ng papa niya. Gulat ako, napahawak sa bibig. Natahimik din ang dalawa na parang naging lamay. Kamukhang-kamukha mo ang tatay mong mang-aagaw. Akin ang nanay mo. Kinuha niya at kayo ang bunga. Kamukha naman ni Klein ang nanay mo. Mas maganda't maputi lang siya. Kaya hindi ko maiwasang pagnasahan siya at pahirapan ka. Tumatawang sagot nito. Akmang lalapit sa amin ang tatay niya. Nang bigla na lang may nagbukas ng pinto at tinutukan ito ng baril. Sumama ka sa amin. Sigaw nito at lumapit sa papa niya. Boss, wala akong kasalanan. Sagot niya. Sa presinto ka na lang magpaliwanag. Sagot nito kasabay noon ang tawag at pagpasok ng mga magulang ko at hinahanap ako. Kayong dalawa,
Sumama kayo sa akin. Kakausapin kayo ng DSWD. Sabi nito, pero umapila ang nanay ko. Tiyahin ako at ako na ang bahala sa dalawa. Pagtatakip ni Mama at niyakap din si Clayne. Si Papa ay sinuntok ang Papa ni Clayne. Halang ang biruka mo. Dapat sa'yo patayin. Galit si Papa at inawat lang siya. Nakulong ang tatay ni Clayne ng panghabang buhay at may anak na siya sa edad na 16.